Magandang umaga po sa lahat ng aking taga FB viewers at YouTube viewers. Uuwi na po ako ng Tarlac ngayong araw na ito. Dito ako nagpalipas ng gabi sa aking rest house dito sa Barangay Riverside, San Carlos City. Ngayon ay pauwi na po ako. Ayan. Samahan nyo ako sa pag-iikot ngayon. Iikot muna ako ng La Union. La Union ang ikot ko ngayon at buong Pangasinan. Ayan. O yan. Parang tuloy, parang makala. O yan, di ba? Andito na ako sa Mangaldan Market. Wala na, uwi na ako mama ng Manila. Ayan. Alam mo na ako. Ay. Ayan po na may mga parlor. Mo. Hello, ang daming mering. Pwede ka pa, paupo ka na lang. Oo. Ayan, meron. Anong kukunin mo? Half gallon. Half gallon. Pasok ka dito, ano? Huwag ka dyan sa labas. Ayan. Ay, pero gusto. Magkano yung ano yung litro? Ayan. Ayan. Dito naman tayo ngayon aakyat kila Albert. Dito naman tayo magdi-deliver ng the original Keraglos product. Ayan. Ay, andito na si Mama! Ito! Andito na si Mama, Lula. Charot. Bigyan ka daw ng buling. Topo. Ano ba rin? Pasok. Ayan na. Ayan ang mayaman. Gusto mong mag-judge mamaya? Saan? Sa gilid mo magpatayo. Ayan, nandito tayo ngayon sa parlor ni Albert TV. Dito sa Mangaldan. Ayan, ayan siya oh. Ang mayaman. Hoy Albert, pagkaway-kaway ka naman. Oh, yan. Nandito tayo ngayon sa Mangaldan Market. Dito sa mga salon. Dito sa Mangaldan. Ito ang Manawag Shrine. Maliwa sa M. Garcia. Tapos kumanan sa 200 at 10 Ayan. Manawag Pinalonan Road. Ikot mo nga mo ng ganun. Ayan, ang Manawag Shrine. Kumanan sa 200 at 10 Mangaldan, Manawag Pinalonan Road. Ayan mga ka-FB, dito naman kami ngayon sa Binalonan Market dito sa Pangasinan pa rin. Dito naman kami magdi-deliver ngayon ng Keraglos product dito sa mga salon dito sa Binalonan, Pangasinan. Kaya samahan nyo na kami ngayon dito sa Binalonan Market para sa aming pag-iikot ng the original Keraglos product. Oh, ayan ako. Aakyat na tayo. Request mo, briefing na. Ay, sige, pangulo na.
Oh. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Mahika Salon. Ayan, no, nakikita nyo ba yan? Ang magandang salon dito sa Binalonan Market. Ayan. Kaya, nakita nyo ba? Napakaganda ng salon. Papasok na tayo. Naku. Papasok tayo sa magandang salon ni Mahika, di ba? Ang sikat na salon dito sa Binalonan Market. Ayan, pasok ka. Ayan, kunan mo yung kanilang mga salon, yung paligid. At yan. At ito ang sikat na hairdresser dito, si Manay. Ma'am Manay. Ayan. Kunan mo ang mga customer. Ayan. Diba, ang ganda na salon ng Mahika Salon. Dito yan, sa Binalonan, Pangasinan. Oh. Ayan, pakita mo yung gamot nila. Ang Keraglos. Ayan, nakikita niyo ba yan? Ayan ang gamot nila dito. Ayan. Nakikita niyo ba yan? Kaya, ano bang hinahantay nyo? Gayahin nyo ang Mahika dito sa Binalonan. Loyalist sa Kerastar Botox at sa Keraglos Hair Botox. Keraglos Keratin Flex, magaganda ang gamot nila na treatment, di ba? Oh, high in ang dating. Kasing ganda ni Mamanay. Oh, di ba? Oh. Yan, nakikita mo ba yan? Ito. Yung yan. O, oh, ayan na. Naku, i-post na yan. Ayan, ngayon dito naman tayo kay Daos. Una may pangalan ng salon. Ayan, kay Hanks and Daos. Dito naman tayo ngayon sa maganda. Pasok. Talaga. Ayan. Si Hanks and Dogs. Oh, kunan man salon niya, di ba? Ang ganda-ganda. Connected happy birthday, mother. Hindi ko birthday pa. Ba't yung Keraglos birthday niya? Hindi. Sa July pa ako. Ayan. Dito ka sa tabi ko. Kunan mo yung dalawang ano niya, ang ginagawa. Yan. Yan, ako. Siya ang owner ng Hanks and Dogs. Ayan, kaway-kaway naman. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda na salon niya, di ba? Ayan pang isa. Oh, ang hairdresser niya ring magaling. Kaya dinadayo sila rito. Saan ka pa? Naku. Kahit ako, gusto ko magpagupit yata ngayon. O magpakulot. Ayan, may ribbon sila at Brazilian, oh. Taray, yayaman ng mga batan to. Brazilian talaga, tsaka ribbon. O yan, di ba, salon niya? Di ba, sexy ang may-ari? Oh. Di ba? Nakala. Sabi ko, ma. Yan. Diba? Isa rin yan sa gumagamit ang Keraglos product. Ano bang kukunin mo, anak? Naku. Ano bang order mo ngayon? Siyempre yung panalong Keraglos. Oh, ilang galon? 100 gallons na. Ilang half gallon? Naku. Wala na, pinagpalit na lola mo. So, mother! Order ka? Oo. Oh, yun, di ba? Madjukit naman sa inyo, taipit. Hindi na ito lang kasi nag-promo sila. Oo. Yung kinukanan pa ng product ng pangkulong. Oo. Tinuha mo nila.
Masya na i-tips. Ang gift sa'yo. Promo, parang package. Oo. Oo. Kumukuha ka ng outlaw. Kaset na niya yan. Pati na yung outlaw. Yun ang panlaban nila sa akin. O ayan, anak ko, ang Keraglos mo. Inantay mo ba? Yes na. Ako yan. yung talaga yung user ng Keraglos. O yan, ano masasabi mo sa Keraglos? Maganda siya, malambot at trusted na pang hair Brazilian. O yan, di ba? 5 years niya nang ginagamit ang Keraglos dito sa kanyang Hangs and Dal Salon dito sa Binalonan, Pangasinan. Kaya huwag kalimutan, puntahan ang kanyang salon. Anong street dito ng iyong salon? Saan naka-located, anak? Ang shop ko is in front of Public Market ng Binalonan, tapos Tavera Street, tabi ng Cebuana Project. O yan, nakita nyo na kung saan naman matatagpuan ang kanyang salon. Ayan, ang dami-dami nga niyang customer. Naku, ibig sabihin, sikat talaga itong dalawang hairdresser na to dito sa kanyang salon. Kaya, huwag nyo kaligtaan puntahan ang Hangs and Dal Salon. Ayan. Oh, thank you very much, Thank you, anak, Mother. sa patuloy na pagtitiwala sa Keraglos product. Bang ganda niyo. Kasing ganda ng CEO ng Keraglos. Ay, hindi, biro lang. Oo. Bye! Ihahatid namin ngayon ang order ng SK Salon na Hair Botox na Keraglos at Kerastar at ang Brazilian Blowout at ang Keratin Flex. Ihahatid namin sa SK Salon dito sa Binalonan, Pangasinan. Samahan nyo na kami. Ayun pa na. Asan na? Oh, I'm here. Sa loob, sir, sa loob. Oh, yan, kulang mo siya. Oh, yan, dito namin ihahatid yan. Sa SK Salon, ang dalawang Botox at Kerastar, Keraglos, Keratin Flex, at ang mga Brazilian at ang clarifying shampoo, di ba? Ang daming umorder. Sikat dito yung salon na yan at barber shop. Ayan. Naka-close kami, magulo-ay. Idudugtong lang yun sa vlog ko, sa akin lang yan. Wala yung original sa Na, Ito na ba yung Botox? ito yun yung nandun sa mga binibili mo. O yan. Tapos, ito yung Keratin Flex. Yan. Ito yung Keratin Flex Free. Ang dilim naman, buksan mo muna ilaw. Para maliwanag. Ano may bitbit mo? O, nakita mo sa salon niya kung gaano kasikat. Sikat dito yan. Sayang linggo-linggo. Bukas maka-schedule na kami na pupuntahan kasi sabi nila Walang Hindi. Ayan. Ayan, di ba? Ano ba? Yan, di ba? Ang ganda. O, yan. Ayan, pakita mo.
O yan, daming freebies ha. Naku. May strawberry, merong, yan, mga freebies na yan. Di ba ako lugi? Ano paano lahat? Nag-iista ako. Tapos mag-iista na. Okay na. Ayan. Hello. Andito na tayo ngayon sa Agoo Shrine. Dito sa Agoo, La Union. Ang aming last destination ng aming delivery ng the original Keraglos product dito sa bayan ng Agoo, La Union. Ayan, nakikita niyo ba ang mahal na birhen? Ayan. At nakikita niyo pa ba ang kapaligiran ng Agoo, La Union? Ayan. Yan, nakikita niyo ba yan? Ayan. Thank you very much, Lord, sa blessing at biyayang ipinagkaloob mo ngayong araw na ito dito sa Keraglos Product. Andito po ngayon si Mami Lau para magpasalamat sa simbahan ng Agoo Shrine dito sa Agoo, Province of La Union. Kaya andito ako ngayon sa teres ng mahal na birhen ng Agoo, La Union. Dito po nagsasara ang aking pagdi-deliver ngayong araw na ito at pagbablog ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa blessing na pinagkaloob niyo na naman sa akin. From the bottom of my heart, ito po si Lauro Villabayog, ang CEO at ng Keraglos Product. Nagpapasalamat sa inyong lahat ng mga hairdresser, salon owner, and beauty supply magmula sa Pangasinan, La Union at Baguio City. Maraming salamat po. Bye. See you next video.